Hello mga bes! Hello kakabsat! Nandito na naman po ang inyong kusinerang Ilocana and welcome sa Kusina ng Ilocana. So today magsishare ako sa inyo ng isa na namang pork recipe na napakasarap at talaga namang sigurado akong magugustuhan ninyo. Magluluto tayo ng nagmamantika at napakaanghang na Bicol Express. So tara na mga bes at umpisahan na po natin ang pagluluto. At para po pala sa complete list ng mga ginamit kong mga ingredients and pati na rin po sa exact measurements, ilalagay ko na lang po sa description box below, paki-check na lang po doon. So, first step mga best, ang gagawin po muna natin ay magpainit lang ng pan and then maglalagay lang po ako ng konting mantika dito sa ating pan at hintayin lang po natin na uminit 'yan. And next ay ilalagay po natin dito 'yung ating pork. Ang gamit ko po na part ay yung pork belly pero pwede naman po kayong gumamit ng ibang part kung gusto nyo. Kung gusto nyo po na puro laman ay okay lang din naman po yon. And then hihintayin lang po natin na mag golden brown itong ating pork. So mas gusto ko po dito ay yung golden brown na yung aking pork. Pero from time to time ay i-check din po natin at haluin nyo po yan para hindi po masunog yung ilalim. And magsiseason din po ako dito ng salt and pepper para po may lasa din syempre yung ating pork bukod po syempre dun sa ating gata na ilalagay mamaya. And kailangan po maging ganito yung inyong pork para talaga namang napakasarap yung kakalabasan ng ating Bicol Express. So from time to time i check nyo lang po wag nyong iwanan na hanggang maging ganito yung inyong pork. Kapag ganito na po ay pwede na nating iahon muna or hanguin muna natin itong ating pork liempo or yung ating pork belly. Pero kung gusto nyo po na mas brown pa dito ay pwede pong ituloy nyo lang yung pagluluto dito. Pero sa akin okay na po yung ganitong pagkaluto ng aking pork. Next mga best ay magigisa na po tayo. So unahin na natin yung ating Bawang at hintayin po natin na medyo mag golden brown nito bago po natin isunod yung ating sibuyas. At kapag medyo brown brown na po ay ilagay na rin natin yung ating sibuyas. So dalawang perasong sibuyas po yung ginamit ko dito. At hihintayin lang po natin na medyo maging translucent ng bahagya itong ating sibuyas. And kung mapapansin nyo po ay binawasan ko din yung oil. Kung medyo marami po ay bawasin nyo rin po yung mantika. Next ay ilalagay na rin po natin yung ating dalawang pirasong kamatis. So pwede po kayong gumamit dito ng medyo mas mapupulang kamatis para po mas mabilis na lutuin. So yung sakin sa po ito lang yung available. So lulutuin po muna natin ito ng mga ilang minuto para po lumambot talaga yung ating kamatis. Huwag nyo pong ilalagay dito yung pork hanggat hindi naluluto yung kamatis para po hindi ito hilaw. Ito po kasi yung magkukos na madaling mapanis yung ating Bicol Express. So kapag luto na po yung ating mga kamatis, saka pa lang po natin isusunod na ilagay yung ating pork. So ibabalik po natin dito yung hinango natin kanina na pork belly at igigisa pa rin po natin ito ng mga 2 to 3 minutes hanggang sa mag-combine na rin po yung ating mga sangkap at yung ating pork. Tapos next ay ilalagay na rin po natin dito yung ating bagoong alamang or yung ating bagoong hipon. So 1 tablespoon lang po yung nilagay ko dito. Pero pwede po kayong mag-add according to your taste. So sa akin, okay na po yung 1 tablespoon na bagoong alamang or yung ating bagoong hipon. And igigisa pa rin po natin ito ng mga 2 to 3 minutes. And saka po natin isusunod dito yung ating coconut cream or yung ating gata. So sa mga magtatanong po kung luto na ba yung aking bagoong alamang, yes po, luto na yung aking bagoong alamang. Pero pwede naman po kayong gumamit nung hilaw na bagong alamang pero mas matagal po ninyo itong gigisahin. Next ay ilagay na rin po natin yung ating coconut cream. So coconut cream na po yung ginamit ko dito or yung kakanggata dahil hindi naman na po natin kailangang palambutin pa itong ating pork. So diretso na po yan dahil niluto na po natin itong mabuti kanina. Kaya coconut cream na po yung nilagay ko. So, papakuluan ko na lang po ito ng mga 5 to 10 minutes hanggang sa maluto din po syempre yung ating gata. At para po manuot din yung lasa ng ating gata, dun po sa ating pork. So, after 5 minutes mga bes, ay ganito na po yung magiging itsura nito. So as you can see ay meron pa rin itong liquid. So kung gusto nyo po na medyo mag pa yung liquid nito or yung ating gata, ay pwede nyo pa po itong pakuluan for at least 5 to 10 minutes pa. Pero sa akin ay isi-season ko po muna ito with black pepper or yung ating ground black pepper and maglalagay din po ako dito ng konting seasoning lang. And then, halu-haluin nyo din po yan from time to time dahil may tendency na po na masunog yung ilalim nito dahil nailagay na natin yung ating gata. And then, ilalagay ko na rin po yung aking siling green or yung aking siling pangsigang. And then, ilalagay ko na rin po dito yung ating red pepper or yung ating siling labuyo. So, para po sa mga sili, depende po sa inyo kung gano'ng karami at kung gano'ng kaanghang yung gusto nyo sa inyong Bicol Express. So, papakuluan ko rin po ito ng mga 5 to 10 minutes pa. Pero at this point ay pwede nyo na po itong iserve. Napakasarap na nito mga bes at nanuot na rin naman yung lasa ng ating coconut cream dito po sa ating pork. Pero kung gusto nyo po nung medyo nagmamantika yung ating Bicol Express, so lulutuin pa po natin ito ng mga 5 to 10 minutes hanggang sa lumabas na po yung natural oil nung ating gata at syempre nung ating pork. And syempre mga bes ay hahaluin din po natin ito from time to time para po hindi masunog yung ilalim. At syempre para na din po ma-incorporate yung lasa at yung sile dito sa ating pork. So ayan mga bes, pwede nyo na po itong iserve. So, eto na guys, ang ating napakasarap, nagmamantika at napakaanghang na Bicol Express. So, sana po nagustuhan nyo itong ating bagong pangulam recipe. At kung bago ka lang sa channel ko, please consider subscribe into my channel. At pakiclick na rin po yung bell button below para po manotify kayo every time may bago po akong ulam recipe. And mga best, kung meron po kayong mga tanong or suggestions, ilagay nyo lang po or i-comment nyo lang po sa aking comment section. And binabasa ko po lahat ng inyong mga comment. So thank you again mga best for watching. Salamat kakabsat and see you again on my next video. Bye-bye!